Nagbabalik po dito sa Premier Volleyball League Open Conference. Nakuha nga ng ating Pool Smashers ang set number 1, 25-12. Napakaganda, napaka-solid ng performance at a few errors here and there. Pero still playing like a well-oiled machine itong ating Pool Smashers. Top-to-bottom dominance para dito sa Pool Smashers. Atake na hindi matapatan. Playmaking na mahirap bantayan. And then the roster power contributing to this runaway win in the first set. Lumaban naman itong Lady Uragons. But sometimes, you know, when you're overmatched and overwhelmed by the opposing team, and this is exactly what we saw in the first set. Of course, umabot sa double-digit scoring ang Lady Uragons, but in the end, hindi mo maikakaila na talagang wire-to-wire yung panalo ng team ng Pool Smashers na ngayon ay 2 sets away from sweeping the Lady Uragons. Ayan, no? Sa 12 puntos ng Lady Uragons, 7 galing sa pagkakamali. That's over 50%. Kaya sabi ko kanina, marapat na antayin natin yung huling talaan and of course, yung listahan ng errors dahil isipin mo kung nakapag-ingat pa yung Pool Smashers, baka hindi na pumalo sa 10 puntos ang talaang inabot ng ating Iriga Lady Uragons. Pero ito, hindi na ubusan ng energy. Itong si DJ Jams na tuloy ang pag-headbop dyan sa gilid. Titingnan natin kung may mapapasayaw ba siyang mga players o kaya mga audience members. Every game naman meron eh, di ba? May isang match pa nga sa Malolos, napakanta niya. Wow, malupit. Yes, ito yung si DJ Jam. Punta tayo dito sa ating match. Bautista with the first hit. Valdez will answer. Nakuha ni Bombita. Pinangat dito para kay Bautista ulit. Soft tip. Sato will set up for Gumabaw. That hits the line. At yan ang unang putos ng ating Creamline. Wrong position para kay Agno. Gumabaw, going long, going deep. Going to zone 5, kantong-kanto, away from the defender. Unang puntos muli. Kinuha rito ng Pool Smashers sa ating pangalawang set. Gia Morado now on the service line. Will serve for Gia. Soft tip for Bautista. Ball is still alive. Net touch. Itatawag against our Lady Uragons. Nakubabawan ng double block si Nene Bautista, who was the best scorer para sa Iriga. Sa uli nilang pagkatalo. 11 points for the former national player who's won a lot of championships throughout her many years. At ano din yan, suki sa pagiging guest player dito sa SBL. Oo naman. Maski pag hinanay mo sa pangalang Jing Balse, Sue Roses, kasama mo na sila Chisaet, mga buhay na alamat ng Philippine Volleyball, of course. Continuing to be at their best laban sa mga young Turks na ngayon ay threatening to dominate the competition all over the country. Pero iba pa din yung gulang na pinapakita nitong ating mga experience. Saka nag-trim down na si Nene na gusto talaga. Accepting the sign of the times. Nagko-coach na rin ito dati para sa Philippine Navy. Pero ngayon, back in harness, in active duty. Another 4-0 lead. Reminiscent of the first set cushion na binubuo at tinatayo ng Pool Smashers para tuluyang mawalan ng kumpiyansa ang kanilang mga kalaban at hindi na sila magtagal dito sa kanilang pangalawang match dito sa ating Open Conference. Papalit ng tao dito si Coach Egay. Pinasok niya si Madulid para kay Grace Bombita. Let's see how that works. Ang nag-champion last year sa ating PVL Open Conference ay ang water defenders. Yes. Kamali. But the franchise is not present in this conference. Decided to go for a leave of absence. So, tingnan natin kung sino yung babawi at aangat naman. Ang mga bagong reyna. Yes. Open Conference ay masasaksiyan a few weeks from now dahil nasa tail end na tayo ng ating double round elimination battle which started September 22nd. Halos magdadalawang buwan na rin tayo tumatakbo dito sa ating huling conference ng taon. And looking at the schedule, Coach Ron, including this game day, we have 10 games na lang, di ba? yes, 5 more game days. Correct. After this, so that means 10. No, games. 11 games because one game will be played in CDO. Malayong biyahe yan. That's about an hour and a half. Pero marami ring mga supporters ng PVL. Maraming mga kapamilyang nag-aabang na. Pa-sold out na nga daw po. Ay, hindi ako magtataka. Ang sarap din ng pagkain dyan. Yes, maraming interesting dishes. Nandyan ang ating mga manlalayo. Sana naman sinama din tayo. Aba pwede. May buffet ulit yan sigurado. Ito.
mukhang maagang pumapalag na dito ang ating Navy Lady Dragons with a 3-point disadvantage. Hezime Acuna on the service line. Morado goes to the patong play with Galanza, but that's too wide. Puntos ay mapupunta sa Lady Dragons. Unang piston play na nakita natin ang hindi ko konekta. Kanina siyam agad kalamangan ng Cool Smashers dito. Sabi nga ni Sinjin, maagang nagising at bumangon at pumapalag ang team ng Lady Dragons. Well, pinangakuan tayo kanina ni Carissa na daw sila, may ibubuga daw sila dito sa match na ito. Sabi nga niya, preparado sila, di ba? So let's see where that preparation is as they go to Bautista with a drop shot there. Ilang panig sasagot. Galanza, off the hands of the Ramas. Masyadong maraming bala ang Cool Smashers. As we mentioned, best spiking team at 35% against the least best offensive team. Stands at number 8, Iriga. Is only at 25% hitting accuracy in this competition. Oops. Sigia tried to score there off a tip. Pero bumalik ang bola. They go to John Bunag sa kabilang panig. Sasagot naman ng Pau Soriano. Smart. Up. Veterano, dating soaring Falcon. Ngayon isang Cool Smasher at kabisado na yung mga setup coming from, of course, hindi lang si Gia Morado, kundi si Alex Cabanos. 4-point lead para sa Cool Smashers. On the other side, Eguia. Fast play. Boy pang bola. Nice save there from the Cool Smashers. Pero hindi lulusot. Palo doon ni Valdez. Off balance si Eliza. Attack error. They had a total of 7 errors in the first set. 7 of the total 12 points ng Lady Dragons coming from errors ng Cool Smashers. So far, mas maraming atake na pinapakita, mas aggressive na Iga mapapansin natin dito. Mabigat ang floor defense talaga. They are the third best team in terms of picks. Well, Tekar is really a threat there on the floor. Alam mo bang setter itong si Jane Picar dati para sa Lady Chiefs? Napakahusay na setter niya. Pero ito, Coach Sean, napag-usapan lang natin yung history ng ating mga players. Napunta na tayo sa first technical timeout. Magbabalik po dito sa PVL. We are back here on the Premier Volleyball League Open Conference. Relax na relax lang po tayo ngayon. But it's still another exciting match dito sa PVL. Mga fans ng Creamline Cool Smashers ever so present with the wobble hits and those bases from their squad. So titingnan natin if the Cool Smashers will remain popped up here. Pero puntahan muna natin ang report ni Janine Choi. Janine? Sinjun at Coach Ronnie, 24 years nang naglalaro ang Lady Oragon na si Joanne Bunag. At dahil mula 1994 pa siyang naglalaro, sinabi niya na ibang-iba na daw talaga yung level of competition ng volleyball mula noon hanggang ngayon. Dati iilan lang daw ang interesado at sumusuporta sa sport na to. Pero ngayon, ibang-iba na daw talaga at malaking bagay na televised na ang mga games. Because back in college, when she was still playing in the UAAP, ay hindi pa raw televised. Dagdag pa ni Joanne, ang sarap daw talagang maglaro kapag may mga fans na nag-cheer sa'yo tuwing nakakapuntos ka. And for Joanne, hindi siya nawawala ng pag-asa. Gusto niyang patuloy na pumuntos ang kupunan niya laban sa Cool Smashers. Importante lang na magawa nila ang tatlong bagay. Una, magsikap sa floor defense. Pangalawa, iwas sa errors. At huli, magtulong-tulong sila bilang isang kupunan. Balik sa inyo, Sinjun at Coach Ron. Maraming salamat, Janine. 24 years na naglalaro itong si Ate Joanne Bunag. Parang pwede ng isang tao. Sa tagal niya maglalaro ng... Pero tignan mo naman, hindi lang siya mahusay, kundi nare-recognize niya yung difference at tinatawid niya yung competition dahil hindi madaling kalaban yung mga bata. Pero yung bala niya, yung mayamang karanasan niya, and of course, her passion for still playing the game and helping out this team continue to win. Although hindi nga sila tatawid sa postseason. Itong si Bunag ay second best scorer sa kanilang team. In 12 games, she has scored 94 points, 83, 3 and 8 in terms of spikes. Of course, aces at blocks, or blocks and aces. 8 points per game para sa 24-year veteran na si John Bunag. Leading scorer nila, si Bombita, 115 points, 12 matches scored para sa Lady Dragons. Coach Ron, we should also count though na late addition itong si Ate Joanne in the first round. Right. So, if I'm not mistaken, probably 8 or 9 games pa lang nga. Yes. Naalala ko, second game ako nun eh. Ilan silang bagong players? Tatlo. Nahirapan yung kalaban nila dahil first match nila yon. Nagulat. Nabigla. Takloban kung di ako nagkakamali. Kaya that match,
I think it took 5 sets. Dahil, syempre, hindi ka handa. Hindi mo inaasahan pa yung Correct. mga bagong paraan ng Yes. pagpuntos itong kupunan nila. Syempre, May bagong bala eh. ito tingnan natin kung makakabawi ba sila dito dahil 4 na puntos pang hinahabol nila Oh, dito. nice back row play kind from Nene. Nice pick up there from Agnog. Ramas At kanina pa scores ginagawa again. yun ni Terang. 7-10. Pupunto sa 1-2 play. Terang Ramas. Bilis pumihit. Eyes behind her head. Reading the floor defense and scoring the 7 point. Lomaduli. Para dito sa Lady Oragons. Pero ito, Coach Sean, tignan natin ang mga kasama natin sa Twitter. Sabi ni Abigail Gagante, yay, go Creamline, and go Eliza Valdez, and go Gia Morado. Hi, Kuya Singrid. Hello! Salamat sa pagsama sa amin ngayong hapon. Ball is in. Ito naman sabi ni Rina de Belen Aranya. Sabi niya, good luck Creamline Pool Smashers. Go for the win. Hi, go kay Idol, Eliza Valdez, Gia Morado, Michelle Gumabaw, Risa Sato, Phil Kainglen, Cayetano, Gemma Galanza, and Alex Cabanos. Halos buong team na ng Creamline. Pwede. Ang in-announce niya na daw. Pero maraming salamat kung gusto niyo pong sumama sa amin via Twitter. Let's join the discussion using the hashtag PVL on ABS-CBN, and you may also tag at ABS-CBN Sports. Malay nyo, ang tweet nyo na ang aming i-shout out dito sa aming broadcast. But back to our ball game. 10 excellent sets na. Si Gia Morado. At service will be coming from Gia, but that goes a bit wide. 9-10. Sa 2-point lead para sa Goal Smashers, this is a complete opposite. So nakita natin na unang set na kung saan Ray Ramas. umabot sa 10 puntos ang Lady Oragons sa dulo na lamang at sa dami ng errors ng Goal Smashers. Free ball ang bibigyan ni Mel Gohing. Picar was there for the pickup. Terang chooses Bunag. Denied there by Risa. Sato. 12-9. Goal Smashers are only have 49 kill blocks total heading to this match. In that game versus the Lady Warriors, they had a total of 3 blocks compared to 13 para sa Lady Warriors. Yet na-leg sila dun sa labang iyon. Talagang hindi naging madali para sa Goal Smashers. Pero pinahirapan sila doon ng ating Lady Warriors. Pwede silang hindi nakalusot pero nailusot nila ng nakarangkada sila ng mabilis dun sa ating 5th set sa labang yon na ginanap sa Legazpi City. 4-point lead. 2 straight points para sa Goal Smashers. Valdez, who already had 5 points, He scores an ace. gets an ace. 14-9. Number 1 in service aces heading to this game. 23 service aces. Well, what do we expect from the former 3-time UAAP best server? First line of offense, always a very good weapon to put pressure sa depensa ng kalaban. May trivia actually ako dyan sa service niya. Sige. Eliza. You know, Coach Ron, hinahanap ni Eliza yung Alanza, pin off kung saan the block. mo hinahanginan yung bola. 15-9. Kasi sabi niya, yun daw yung Sima. doon daw niya tina-target pag binibitawan niya yung bola, yun daw yung goal niyang paluin. Kasi doon, for her, parang doon daw nagaling yung flow yung pag wiggle down ng ball sa mid-air. Whatever it takes para kay Ineng. Pero syempre, kanya-kanyang technique yan. Pero ito, Una, off the block. ang off the bahita. block. Nagulangan ng 10, veterano. 15. Si Mitch Gumabaw, Bunag scoring off the block. Beating Mitch Gumabaw. Still a 5-point deficit para kila Bunag. Nagtitian lang sila sa harap ng net. Lady Oragons. Syempre, nagkakampi pa yan once upon a time in another club team. So, itong mga volleyball players natin, we know, they also go around Yes. and meet a lot of friends inside and outside the Off-speed volleyball. shot. Maliit lang ang mundo ng Gumabaw. volleyball. That's why you have Second to technical build your timeout. network. Cannot burn 16. bridges. Creamline. Pero ito, mabilis ng marangkada ang ating Pool Iriga-Navy. Smashers sa second technical timeout. Magbabalik po kami dito sa PVL. At nagbabalik po kami dito sa Premier Volleyball League Open Conference. Balikan natin itong Fudgy Opar sa sarap moment of the game. Yung, syempre, yung happy vibes ng ating Pool Smashers. At ito yung katangian na talagang nagpaparami ng mga fans natin. Mga kapamilya nating natutuwa sa ating kanilang mga iniidolo na hindi lang magagaling, kundi nakakatuwang panuorin at charming yung mga personality. Kaya kung may oras po kayo na manood, hindi lang po dito sa San Juan, kung saan tumutungo ang PVL, abangan niyo po ang inyong mga favorite athletes na magandang makausap niyo sila, makita niyo na talagang totoong tao. End of the Although they are second. larger than life when you watch them on television, kung nakita niyo in person, masarap po silang kausapin at parang kayo din, marunong tumawa, marunong malungkot. Higit sa lahat, mahilig sa buffet. Siyempre, matatakaw din itong Ay! ating mga volleyball. And also with you.
But back to our ball game. Sato puts it up for Galanza. That goes through the block. At Through the block. Buntos para sa Cool Smashers. Abante sila. Naplito. 17. Former Lady Bulldog setting up former Soaring Falcon just like that from an 11-9 count. This is a 6-1 blast para dito sa team ng Cool Smashers. That's a very proper word to use, yung pag-blast, dahil mukhang malayo na ang inaarangkada nito ating Cool Smashers. Tingnan natin after that back row from Nasa Valdez. service line si Eliza, doon na naman kumawala itong Cool Smashers. Pero Lady Dragons nakadiin talaga sa kanilang floor defense. Well read by Soriano Soriano. deflecting the tip, 18. building 10. an 8-point lead. The biggest, the largest cushion in the second set para sa Cool Smashers. 8 na ang abante dito ng Creamline. Ay, pag nais pa magpalit ng tao itong si Coach Tayo, mukhang tuloy ang pagbalasan niya ng mga tao dito. But He scores an ace. may swerte pang 19. baon. Puntos para dito sa Cool Smashers. Courtesy of service ace from Risa Sato. Creamline. 10 out. Risa Mandapan comes in for Soriano. But From Risa to Risa. Lady But now, Dragons. Coach Egay Rusit calls a timeout. Let's listen in. Ang receive, binibigay ng maganda. Bakit hindi natin mapalo sa gitna ng maganda rin? Bakit gano'n? Kaya pag nangyayari, baka hindi nyo napapatay, pagbabalik, tayo naman ang patay, hindi tayo makablock. Kailangan ang sentro natin, agresibo tayo. Hindi na, simula pa kanina, meron pa pumaro sa atin sa gitna ng pumatay, di ba? Lahat binibigay nyo lang eh. Bakit? Ngayon, dito lang ba kayo nag-aaral mag-quick sa actual game na? Todo nyo na yan. Laro na to eh, oh. Let's go, let's go! Dragons! Good reception ang hinahanap dito ni Coach Egay Rusit dahil mukhang yun ang pagkukulang ng kanyang komponan dito sa ating match for today. This is the second set po mga kapamilya. Kung kasama niyo po kami or kung may lang po kayo sumasama sa amin dito sa PVL. Nung first set po, pinahiyapan at pumuntos talaga ng todo-todo itong ating Creamline Cool Smashers. At ngayon naman, sa second set, patuloy ang pagpuntos ng ating Cool Smashers dito sa pagpuntos sa kanilang abante. Balikan natin yung huling palo doon. Yung mandapat running play naman ang binigay ni Gia Morado. Off the block, service point for the ladies in pink. We now have Risa Sato on the service line. Terang goes to Nene Bautista off the hands of Risa, but coverage was there. Ball that doesn't cross. Off the block. 11 to 20. Another point for our Lady Dragons. Babasa Sham ang kanilang hinahabol. Nene Bautista on the service Bautista. line. Serve. Galanza was there. Back set for Mabaw. Mabaw. From the right. 21 That to 11. brings the lead back to 10 points. There's no stopping the Cool Smashers. They're determined, they're solid, and they're not letting down. Coach Taibun did not tinkering with his lineup inside. He wants a good finish to this match and move over to the semis as quick as possible. Tuwang-tuwa ang mga bossing natin sa Creamline. Nandun si Sir Jonathan Nang and of course, one of their managers, Sir Alan Acero. Guarding the net. 20. They've waited a year to win a championship. They've retooled their roster. Big investment to form this kind of a roster. Definitely. And it paid off for them by winning the first championship of 2018. Matagal silang nagparamdam ng 2017 dun sa Kapos eh. sa open Dalawang box. third place finish. Bitin, konting adjustments, konting dagdag ng tao. At now, one of the most formidable teams here in the PVL. But 11 points ang abante nila dito sa Iga. Over-receive there for Kyla Atienza and Well, rather Eliza Valdez. Kaya substitute. balik sa 10 ang hinahabol itong ating 3 out. Lady Dragons. 14. Papasok Amaro. si Amaro. Para kay Ate Joan Buna. One Noy of Amaro. the options of Coach Egay Yusit. Nice serve there, picked up by Phil Kainglet Cayetano, but another running play is from unstoppable Mandapat. from Riza Mandapat. 23 to 12. Coach Tay nagbabalasa din para ibang palo naman at hindi basang-basa yung makita dito ng ating Lady Dragons. Kasi hindi naman lagi nakikita yung running ni Riza Mandapat. Pero maski anong gawin nila, gumagana eh. Terang though tries to score. Over ball.
Sa net touch. The net touch is called against our Cool Smashers. 13, 20. The lead is back to 10 points. Iriga scoring some points here, not just from the mistakes of their opponents. Serving for Iriga-Navy. Mahirap ma-sustain pag ang lakas talaga ng roster ng kalaban. At malalim pa yung bench. Parang walang nawawala pag nagpapalit ng tao eh. Well, we should also credit the Turn playmaking back of Gio Morado on kasi down. binabalasa din niya yung Ball Smashers distribution, now at napakaganda. set You have to point keep at your back. teammates happy. I'm sure magaling magbilang yan dahil syempre alam mo, Creamline. ilang yung pangailangan ng team. 5 out. Alam mo rin kung Manina. gaano kadalas mong bibigyan yung mga kasama mo given the power and potential, the scoring abilities that they have. 11 set points. Pakinggan natin ang timeout ni Coach Egay. Dapat sila yung gumawa ng tayo. Tiyaga lang tayo, tiyaga lang. Huwag natin ibigay ito. Ilaban natin, ilaban. Okay? Laban lang tayo. Wala na mawawala. Lumaban na tayo dito. Ha? Huwag natin, ayan na, ganyan siguro. Ang layo. Ha? Great point there mula sa ating coaching staff ng Navy Lady Aragons. Wala naman daw mawawala. Ilaban na lang daw natin. They have nothing to lose. Totoo yan. Dahil sabi nga natin, hindi na rin sila makakatawid sa playoffs. At least mapahirapan mo man lang yung kaharap mo. Or manggulo ka na lang. Pwede din. Kasabihan yan, Misery Labs Company, pero walang balak makasama ng Cool Smashers. Or 11 points ahead and only 1 point away from having a 2-set advantage laban dito sa Lady Aragons. Sa panig ng Cool Smashers, pinasok na nila yung isa sa mga new additions din nila this conference rather. This is Paula Marie Manina who hails from Cebu. On cue, pumalo. Palangiti, ano? Smiling girl. Alaysa off the net. Overball, binigay ni Tayang. Morado chooses Maninang again off the hands of the blockers, and that's another point. Para dito sa Cool Smashers, which brings them and gives them the second sets. Balikan natin yun. Simpleng-simple na pagbigay lamang ng bola kay Paula May Manina. 2 sets up na po ang ating Creamline Cool Smashers at puro good vibes pa lamang ang ating nakikita dito. Titingnan natin paano sasagot ang ating Navy Lady Aragons sa aming pagbabalik.